Look at that beautiful flower, guys. Diba? Yan yung mga different ano natin dito. Pink and white mix yan, guys. Ayan siya. As you can see. Ay, nakatago dun. Ang dami niyang buds, guys. Ayan, makikita nyo naman. Dark pink on the other side. Hindi po siya red, guys. Dark pink siya. Parang po siya pink pag namukadkad na siya. As you can see, ang dami rin niyang buds. Tapos, syempre, meron tayong orange dito sa side na ito. Ayan, oh. Magkakadikit sila dyan. Ang gaganda, guys. Ayan. Tapos, syempre, ang ating pink na pink na pink. Kita niyo naman yan. Ang ganda, oh. Diba? Ayan, ang ating yellow, pink, orange. Ayan. Diba? Thank you for watching.